snacks ako mga kaidol. Kaya wala, ni-upload akong kuto-kuto mga kaidol. Sahod na tubig mga kaidol. Wala ka ng bud-bud na doa. Pila ng bud-bud doa? 20 size. 1 2 Cobra. Sampai motor ang train. Okay, wala tayo pang snack mga kaidol. 2 pieces na bud-bud mga kaidol. At saka tubig mga kaidol. At doon na tas motor mga kaidol. Merry Christmas and a Happy New Year. Snack. Snack ang kuhan, Santa Claus. Aroy. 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 Snack tayo, snack kay lawas ray puhunan. Oh, bakilid-kilid na tayo dire. Kilid-kilid na tayo dire. Kitang sa takalala eh. Oh. Merry Christmas and a Happy New Year. Snack ta mga kaidol kay lawas ray puhunan. Ang katawan alagaan, hindi abusuhan.
Bye-bye mga ka-idol. Kay Mama Zyron ako mga ka-idol. Ha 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 ha. Merry Christmas. Ha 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 ha. Merry Christmas.